tahina sila'y mamatay pa sa kulungan. Huwag nang itahina sila'y mamatay pa sa kulungan. Palayain na ang dapat lumaya. Huwag nang intayin na sila'y mamatay pa sa kulungan. Huwag nang intayin na sila'y baldado na, saka pa sila uuwi. Pagpasok ko po dito kanina, alas 7 ng umaga, sadyang emotional po ako dahil babae ako. Dahil sa pagkakataon ito, minsan lang ito. Sa loob ng 22 taong, pabalik-balik ako dito. Never ko po nakasama ang Secretary of Justice. Pero ngayon po, natupad ang pangarap ko. Kasama ko po si Sir Boying Bulbulya. Palakpakan po natin siya. Kanina po, meron kaming pinag-usapan. Kaming tatlo ni General Katapang, si Sir Boying. Lumulukso po ang puso ko sa tuwa. Sapagkat ang pangarap at pangako po para sa matatanda na sakit, mga bedridden, mga PWD na bulag, pilay, dumi, ay makakapanaag ng pag-asa sa labas ng mapanglaw na kulungan ito. Unang pagkakataon po sa aking buhay bilang Chief Public Attorney sa loob ng 22 taon, ng buwan, may lumalaya. Ako po din ay nagulat sa listahan sapagkat ang mga public attorneys natin ang special na field services na katumbas at kapartner ng OSG ay napitlima po ang napawalang sala ng Korte Suprema at Korte Papis. 65. Imagine sila po yung nakulong, nagdusa, hanggang dito sa koreksyonal at sa Bucor, sa NDP at iba't ibang kolonya, pero mapapawalang sala lang pala. Kaya tama po at tumpak ang plataforma ng ating mahal na sekretary na palayain na ang dapat lumaya. Huwag nang intayin na sila'y mamatay pa sa kulungan. Huwag nang intayin na sila'y baldado na, saka pa sila uuwi. Kaya po ang isinilang na Jesus Crispin Renuya ay siya pala ang ating hinihintay. Tama po ba? Hindi naman po eleksyon ngayon, kaya wala sabihin ako po ay nangangampanya para kay Sir Boying. Sadyang inilalabas ko lamang ang aking damdamin. Natupad, ang kahilingan natin sa Diyos Ama sa Langit, nagsugo ng Secretary of Justice na may awa at pag-ibig sa Maralita. Kaya maraming salamat, Sir Boying, pagpalain ang iyong lahi. Malay dumami pa ang iyong angkan at lahi. Nakakalima sa masang Pilipino, sa mga Maralita nakapuspalad, maging ang naligaw ng landas at naging ang walang sala. Marami pong salamat.